What's up mga katropa? Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang, so ito yung prepare ko. Chon kawali tsaka braised pork belly. Tapos may fruits tayo dito tsaka pipino. So mga katropa, na tayo. What? Dito naman tayo. Harap. Harap.
Try ko ng sausaw dito. Hot. Taba. Sus na.